boxes po yung ating pinamili. Ay guys, nakauwi na tayo. Mamaya, ito na guys yung ating pinamili from Emilus. Later po i-unbox po natin. Share ko po sa inyo guys. Sari-saring grocery items. Ito, may ketchup, merong pasta. Ayan po, mga dilata po. Bumili rin ako guys ng ating iodized salt, crispy fry. Then meron din tayong crispy fry na red, yung original, and then garlic flavor. So guys, yung ating sotanghon. Nana kasi akong sotanghon kaya bumili na rin ako ng sotanghon. So guys, yung pangalawang box, na-open ko na rin. Ito, meron tayong Coco Mama, Boy Taste Bread, spaghetti sauce guys. And then guys, yung sa baba, puro gatas na po yun guys. Yung Alaska, Eva pa siya ka-condense. And then meron din pala tayo guys na ano, curry mix. Oo, sige. Ano yan ngayon na? Tanong mo kung ngayon o bukas. Tanong mo kay Henry. Meron din pala ako guys na nor pork and chicken. Yan. Tignan natin yung dalawang box guys na pinamili natin sa Emilus, ating grocery items. I-ayos ko na siya ngayon guys.
2019 yung inaabot na grocery items natin